Morning po. Physically fit to. Asa no? Kita. Malamig. Malamig ka eh. Ay, ito. Naggawa ako ng soup. Wow, siyapaw, dami! Wow! Dami siyapaw. Kaya na dito. Pagka na. Wow. Dami siyapaw. No? Ang rejogging kasi last pauwi na yung mga taga-Canada. Parating sila, magbe-breakfast sila dito. Koi? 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 Tulog pa kayo? Wala. Nagluto akong soup. Oo, naamoy ka pagkain mo. O, buksan nyo. At huwag kayong natutulog. Tulog pa. Oh. Pasok po. Malamig. Yung mo tayo. Warm up muna.
naman si Congressman Leandro Leviste. Federal files, hindi raw tinurn over lahat. Hindi tinuna. Huwag raw naging bulag at bingi. Malacanang umalag sa mga kritiko ng flood control probe ng administrasyon. Higit kalahati ng mga Pinoy pabor sa anti-dynasty bill ayon sa Pulse Asia Survey. Pistos para sa pagtatapos ng Russia-Ukraine War. Umusad na ayon kina US President Donald Trump at Volodymyr Zelensky. Pero ilang thorny issues dapat pa raw ayusin. Date sa birthday, Leon Barreto at Sofia Lacorteza. Ang kansay, sa pagkakagyan ay nalaman. Matapos ang ilang buwang deliberasyon, niratifikahan na ng Senado ang 6.793 trillion pesos. Reconciled version ng General Appropriations Bill na naglalaman ng pambansang budget para sa susunod na taon. Present ngayong huling sesyon ng Senado para sa 2025, sina Senate President Tito Soto, Majority Leader Vic Zubiri, Senator Luis Ontiveros, J.B. Ejercito, Loren Viganda, Vic Gatchalian, Bam Aquino, Tito Lapid, Mapit Padilla at Rodante Marcoleta. Sa mga present dito, voto ng no para sa ratifikasyon, sina Senator Ito yung mga decoration. Kaya siya nag-no ay dahil sa hindi klarong alokasyon ng pondo lalo na sa mga ayuda, pagiging Manila-centric na budget at kulang pa niya ang pondo inilaan sa mga katutubong pamayanan. Pumunto naman ng yes na mayroong reservations o pag-aalinlangan sina Senators J.B. Ejercito, Ontiveros at Legarda. Grabe. My vote is yes for the BICAM version of the 2026 national budget, even as I have serious reservations about unprogrammed appropriations and other issues. I believe it is possible, while registering my reservations and objections, to lend my support to the crucial reforms in this budget towards transparency and better governance, and the undeniable wins for people's health, education, and the protection of our women and children. My reservations arise from the national government's continued failure to remit Philhealth's actual legally mandated sin tax revenues from year 2023 onwards and statutory shares from PCSO and PAGCOR since 2019, undermining the Universal Healthcare Act, principally authored by our dear colleague Senator J.B. Ejercito and supported by all of us here, and delaying the transition to an institutionally guaranteed zero out-of-pocket care framework in public health utilities and facilities. Samantala,
Samantala, kahit hindi siya physically present, nagpadala ng kanyang boto si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na binasa ni SP Soto sa plenaryo. With reservations din, si Senator Lacson dahil sa loob ng project ng pang-medical assistance, budget at financial incapacitated patients. Nagpadala rin ang kanyang authorization para magamit ang kanyang electronic signature sa ratification. Senator Kiko Pangilinan, katulad ni Lacson, yes, with reservations din. Inatipikahan na rin ng Kamara ang 6.79 trillion pesos na 2026 budget. At tulad sa Senado, may mga kongresistang dismayado sa naging proseso. Alamin ang detalye sa agenda report ni Liza Bonzo. Liza Bonzo. Sa Batasang Pambansa. Liza. May kulang-kulang 1 minuto ay niratipika na ng Kamara ang Bicameral Committee Report para sa House Bill number 4058 for the fiscal year Pacquiao 2026 moves. ng Appropriations Bill. At itulad naging sesyon sa Senado, hinain ng ilang mambabatas, hindi man lang daw sila nabigyan ng pagkakataon para makapagbigay ng kanilang manifestasyon para sa kanilang no votes. Yes, I and may votes. Pero ang pagkakaintindi ko dyan ay pwede naman na maglahad ng explanation yung mga nag-register ng no votes. And I was supposed to be one of them. So nakakagulat, nakakadismaya na ganun kabilis yung ginawa nila. Mukhang, orchestrated syempre yung mga ganyan ng mga laro. Isa si De Lima sa mga bumoto ng no. Anito, bagamat historical ang naging kauna-unahang open by committee para sa national budget, partial o selective daw ang transparency efforts ng Kongreso. Ilan sa dahilan nito ay ang patuloy na existence ng unprogrammed appropriations sa budget na kung tutuusin ay dapat wala ng lugar sa GAA. Ikalawa, ang paglobo ng tinatawag na soft fork at ang pag-authorize ng BICAM sa patronage-heavy programs gaya ng AIX, MAIF at UPAD. Ikatlo ay ang pagtaas sa 12 billion pesos ng confidential at intelligence funds. Bukod kay De Lima, nagpahayag din ng di pagsang-ayon ilang mambabatas na mula sa minority bloc. Hindi totoong people-centered ang 2026 budget. No? Mananatiling import-dependent ang Pilipinas. Kapos pa rin ang magiging pondo para sa edukasyon, kalusugan, pabahay. Kahit pa sinabing dinagdagan ito, malaki pa rin ang kakapusan. Samantala, pinalaki naman yung budget para sa panunupil sa mamamayan, lalo na yung lumalaban sa kahirapan. No? So nadagdagan ang confidential and intelligence funds. Malaki ang dinagdagan sa Hindi naman tayo pinagsalita. Pero telling ito dun sa buong process ng budget ngayon. Bagamat may mga pagbabago pero wala namang tunay na transparency. Pangalawa, hindi totoo na walang pork dito
dito sa 2026 budget. Buhay na buhay ang port. Hindi ito tungkol sa kung sino ang nagbibigay nitong mga ayuda, kundi yung mismong presensya ng bilyong-bilyong mga ayuda na very prone talaga historically sa corruption, sa misuse. Mukha tong halos consolation prize lang sa mga mamamayan. No, yung mga hinihingi natin, yung mga gusto nating makitang pagtaas na budget sa serbisyo, sa edukasyon, hindi po ito sapat sa dekadang negligence. Paliwanag ni House Committee on Appropriations Chairperson Micaela Swansing, viva voce ang paraan ng voting kanina ng Kamara kung saan kalimitan, hindi na raw ipinapaliwanag ang dahilan ng boto. Wala pong pork barrel sa 2026 GAA at makikita niyo po na meron pang ang safeguard na inilagay tayo, which again is that prohibition of political involvement in the distribution of cash and other financial aid. Dagdag niya, tiwala siyang walang ibibitaw ang Pangulo sa mga probisyon at items sa 2026 national budget. May ayon kay Swansing, matapos mapirmahan ni House Speaker Bogie D ay agad itong ipinasa sa Senado at kasalukuyan maaari natin sabihin na naipasa na ito sa Ehekutibo ang ratified 2026 General Appropriations Bill para tignan at pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Liza, habang nasa sesyon, may ilan bang kongresistang nagsangka na magsalita o magbigay ng kanilang manifestasyon? May, kung ating mapapanood yung sesyon kanina, walang nakabukas na mic at wala rin namang ipinakita ang camera. Pero kung babalikan natin yung live stream, may mga maririnig tayong ina nagsasabi ng Mr. Speaker bilang attempt na makapagsalita sana. At bukod pa dyan, pagkatapos ng kanilang session, ay nakita agad natin yung ilan sa mga gusto nga sanang magbigay ng manifestasyon o paliwanag. At kabilang nga dyan, sina Congressman Quino, Laila de Lima, Sara Elago, Rene Coe at si Congressman Leandro Leviste na nauna nang nag-anunsyo sa kanyang social media page na gusto sanang mag-deliver ng privilege speech. Maya. Maraming salamat, Liza Bonzo, nagugulat ng live mula sa Batasang Pambansa. Sobrang files. Limitado lang at sagot sa ilang partikular na tanong. Ito raw ang natanggap ng Office of the Ombudsman nang makipag-ugnayan kay Batangas Representative Leandro Leviste. Matapos nitong i-anunsyo na hawak niya ang kumpletong listahan ng umano'y mga dokumento ni Yumaong Public Works Secretary Cabral. Buhay pa raw si Cabral kung may pagkakatawa ng Ayos. Warm up pa lang yan. Medyo malamig pa rin. Mapuno. May mga kumplit silang sinasabi ng Cabral files. Pero mahalaga raw na matukoy ang original, secondary at third-party copies. Pinakamapagkakatiwalaan pananaw at mas may greater evidentiary value ang mga kopyang galing sa mga tungkol na ahensya at individual. Nasa kasundian na mga Secretary at sa ngayon, naghahanda na raw sila para sa Pasok na tayo mamaya. Back to work. Tururururu. Kailangan pa rin suriin ang nilalakad itong na hindi agad matatapos
at non-allocables mula 2016 hanggang 2025. Kahit daw kasi wala itong legal definition, public documents ito at mahalaga para makita kung paano gumagastos ang gobyerno. Iniling nila na linawin kung ano ang ibig sabihin ng allocables at non-allocables kasama ang full disclosure ng lahat ng congressional budget insertions. Ito ang pagboto, importante maitapunin ito. Okay, ayos. Let's go. At